Kaya ito dyan, yung mga ano dyan sa Italy dyan. Sang? Sa Italy. Ang hapon nga. Greetings. Ciao! Ciao! Oh, sorry. Ciao! Ciao! Ciao? Bellissima! Si Bellissima. Bellissimo. Bellissima. Bellissimo. Me? Bellissima. Okay. This is different. Magnifico! Bravo! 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 Lasagna! Pizza, lasagna. Pizza, lasagna, fettuccine. Fettuccine. Mario. Luigi. Ayan guys. Ayan. Nandito tayo sa Italia. You know, Italia. So, magvi-video lang ako guys ha, hanggang may battery pa yung ano natin, yung camera natin kasi papaubos na yung battery at saka mamayang gabi pa kami uwi. Cotton candy. Yung bata kami 50 baht. mahal ba? Meron man tag 20 doon. Na-miss mo? Namit ko. I like cotton candy. Ang kabataan. Saan na yung dalawa? I don't know. Huh? Kuya? Palit ata cotton candy. Oh. Kasi cotton candy. Hi! Guys, nandito na naman tayo sa The Bonanza Exotic Farm. Ito yung farm na maraming mga exotic na insekto. Pero hindi kami papasok kasi marami naman na mga butiki. Uy! Dami niyan sa bahay namin. Joke lang. Oo nga, marami hindi na yan exotic sa akin. Kasi taga-bukid nga ako, diba? Galing ako sa bukid. Pero gusto ko magpa-picture doon. Ayan! Sunflower! Hi! Signature ng mga... Mainit sa labas! Signature ng mga... Yan. Sinina. Gusto ko fila dito. Saan yan, kuya? Outlet. Oh, sige, punta tayo. Fights. Tag 100 lang? 100 ang change ang imo. 1,000. Piston lang. Ang 2,000 mo ako, ito 100 ang change. Original na mga t-shirt, tag 100 lang. Ay, nako, bilhin ko talaga yan. Marami. Gusto mo kambal pa? Guys, sasakay po kami ng ATV at UTV sa Ate Cecil mo. Ayan. Yay! Yay! Tingnan natin si Ningning magdadrive ng UTV. Yes. I'm excited! It's your first time. Oh, wait. Parang very na. Ayag na. Ayag na. Hindi, ayag na. Ayan, oh. Ayan. Ito, sasakay kami. Sasakay kami ng Sakay kami ng ATV at UTV. See? Galing kami Italy eh. Mag-drop by kami sa may ano. ATV lang kami papuntang Thailand. Pabalik kami ng Thailand. Sige, tumok. Atras sabi. Paano? Wala ka ba mo driver? Dali ba?
dire pa, dulong ka. Sige, itubok na. Sige, ayaw po ba? Oh, sige. Kana. Oh, diba? An. Break, break. Ayaw, pag relax lang. Big agad, di. Mas gusto ko pa yun. Hinay lang ah. Diretso. Hindi naman. Sige lang. Ikuan lang. Dire. Oh, sige. Ako'y tulok, be. Sige ako sa break, be. Sige ha. Kana lang ha. Yung kuanan ang... Yan pala ko yan. Oo. Di. Sige lang. Sige lang. Ay, nakadlock. Di ba, mangguan? Ha? Oo, wala. Diba? Yaw, ako. Wala, di. Sige lang, te. Ayaw lang ko kuanin, te. I-mind lang ito ang ano. Diba? Gaya ang manubela. Oo. Ayaw, relax lang. Ayaw pag-panic. Nakaangat eh. O, dili kayo kuan. Mas dali kayo ito, oh. Oo. Kaya ang manubela, ganon lang eh. Bilis na ate ah. Relax lang din ko. Ha? Sige. Dahil lang manubela. Ikaw naman, oh. Hindi mo guro pwede. Hindi yan. Hindi ko nakikita. Ha, nagalantaw ko. Tama kayo na nila. Sa video. Away. What is this? May address ko. Pasin pa. Kaligo. Ay! Pero yan, ipag ko yung yan. Patay pag-load niya. Wala ko pa Tawag ko yan. First time pala. At na-post ko. Ganyan. Kasi Wait, wait. Painay lang lagi kayo masabon. Tama ko ako dahil masabon. Pwede na ha? break lang, break. Break. Oh. Kailan din. Kaya na mag-ano. Ikaw video sa... Smile. Video.